Buhay Sari-Sari. Like, share, comment, subscribe. Okay. Ako ngayon ay nandito. Katatapos ko palang mag-riso pala ng learner's packet sa mother tongue at saka sa ESP. Kasi sa Friday, September 10, kami ay magre-release na ng learner's packet. Pero ang simula ng klase, September 13. Ibibigay namin ito sa Biyernes, pero ang mga bata ay sasagot sa September 13. Simula September 13. Pagkatapos, tuwing Biyernes, ibabalik ito sa amin para matyakan. Yan lang. Paano pag na-late mag-submit? Tinatanggap pa rin namin. Kahit late. Marami pa nga ang hindi nakakapag-enroll. Kaya, sigurado yan. Sa Friday or sa Monday, may magpapa-enroll pa niyan. Kasi marami pang hindi nakakapag-enroll. Kaya yung mga hindi pa po nakakapag-enroll dyan, sa Friday, lahat ng guro ay nandiyan sa Calawag Elementary School. Kaya mag-enroll na po kayo. Kasi sayang naman ang taon kung hindi nyo papapasukin ang mga bata. Kayo lang naman ang kukuha ng learner's packet. Pasasagutan sa mga anak ninyo. Yung bang learner's packet na yan, ano ba yan? Yung module? Yeah, pero pinaiklik na lang. Hindi na tulad nung dati na 10 pages, 16 pages. Ito ano na lang, 2 papel, 4 pages. Pinaiklik lang para hindi na sila masyadong mahirapan. Asaka meron kaming contest ngayon. Ayusin ninyo ang learning space ng mga anak ninyo sa bahay. Pipicturean nyo before, during, and after. Kung sino may pinakamaganda at may pinakamaayos na learning space sa bahay, yun ang mananalo. Every grade level. Wow. Kaya sa September 10, yan sasabihin ko yan sa mga magulang. Okay. Picturean muna ang isang parte ng bahay nila kung saan mag-aaral ang kanilang mga anak. Pagkatapos, kapag inaayos na yung learning space, picturean din. Then pagtapos na ang learning space, another picture. Kasi magpipili kami ng isang winner kada section. Madami pa ba yan? Marami pa. Mga ilang estudyante ba nakapag-enroll sa inyo ngayon? Wala pa lang. Nasa 118. Dapat nung last year daw, ang grade 2, 168. Kaya marami pang kulang. Hindi pa nagpapa-enroll. Sino ba ang kukontakin kapag na-late sa enrollment? Merong in charge. Kaya pumunta na lang dun sa advisor kung anong grade papa-enroll. Doon na lang pumunta. Paano kung hindi niya na duty? Dito sabi na kung sino ang teacher na nandyan, dun siya mag-enroll. Basta dala-dala ang card at saka ang enrollment form. Huwag kalilimutan ang enrollment form. Kung meron namang mga transferee, Tinatanggap din namin yan. Meron na nga akong nabilang na transferee. Ang iba galing sa private school. Yung pamangkin mo, sa pinsan mo, naglipat. oh, Yung anak ni Rochelle, sa grade 3, very good. naglipat sa amin. Tagal na yung nagko-contact, hindi mo sa nagkasagad-sagad. Naglipat. Ano naman ang requirement dun sa mga transferee? Report card, saka birth certificate lang. Enrollment form. Yun lang. May babayar... May brigada sila. Yung babayarin, may babayarin ba sila? Wala pa naman. Sa mga susunod na araw, meron na silang babayaran.
Para sa naman po yun? Tulad ng PTAP. PTAP kasi wala nang pera ang PTA. Oh, di ba ang PTA yung ano yan, yung mga parent yun? Oo. Parent Teachers Parent Association? Teachers Association. Oh. Doon sila magbabayad sa PTA treasurer. Sino kanilang PTA president ngayon? Si Kapitana Asuntonia Flor. Ang kanilang treasurer? Si Mrs. Doliesco. Pero magkakaroon na daw ng eleksyon ngayong taon. Paano siya makukontak? Pumunta na lang yan sa barangay hall. Hindi, yung treasurer kasi magbabayad yun ng ano. Di ba magbabayad ng PTA Pero dues? hindi namin, kasi ang anak nun, graduate na. Baka mapalitan na yun. Graduate ng anak na. Kaya nga magkakaroon nga ng eleksyon. Pag-eleksyon muna sa mga classroom. Pagkatapos sa classroom, sa general PTA. Di wala pang collection ngayon ng PTA. Baka mga kalagitnaan pa yan. Oh, sa mga magulang dyan, wala pa naman palang kukolektahin para sa PTA. At hindi naman ang mga guro niya na magkukolekta, kundi ang PTA officer. Ano pang ibang kailangan ng mga bata para makapasok na ngayong school year? Dapat magpa-enroll. Ang magulang ang pupunta sa paaralan, hindi ang bata. Kasi bawal pa ang face-to-face. Modular ulit ang natin ngayon. Way of school. Paano yung yung checking natin, yung checking ng mga guro? Kailangan bali nila ng cellphone, tablet or whatever na gadget? Kung meron ng ganyan sa bahay, yan ang way of communication ng guro sa bata para malaman ng guro kung talagang siyang sumasagot sa mga learning packet. Saka para malaman din kung marunong magbasa. Kaya kailangan talaga ngayon may gadget. Pero hindi naman sinasabing bumili kayo ng gadget. Kasi pwede naman meron naman TV, radyo, na matututo ang mga bata. Yung kasing cellphone, gagamitin mo lang yan ng guro para matanong ang magulang o kaya yung bata kung talaga nag-aaral. Para ma-check naman ang mga bata kung talagang anong ginagawa nila sa kanilang mga homework. Saka kung meron silang tanong, pwede silang magtanong kasi magkikreate kami ng GC, group chat. Doon sila magtatanong. Pag sa group chat ba nga, mayroon ba dyan ng rules? Siyempre, kailangan ang mga itatanong lang yan tungkol lang sa pag-aaral ng mga bata. Hindi yan gagamitin sa mga promotion, kung mga ano-ano na mga ibinebenta. Dapat tungkol lang yan sa pag-aaral ng mga bata. At saka dapat, lang, during class hour lang. Kasi baka mag-message, tulog na ang guro. Hindi na yun masasagot. Di mga anong oras dapat ko kontakin si teacher? Mga 8 to 5 lang. Yung tanghali... Pero dapat may lunch break naman. Kasi manananghalian naman ang teacher, di ba? Ayaw kasi mag-utom nitong si Hanipay. Mga 8 to 11. Ang sunod? 1 to 4. Ang sunod? 1 to 4 lang. 1 to 4 lang. Paano yung iba kasi minsan meron mga makakulit? Basta ang tanong nila kapag gabi, sasagutin ko yung umaga na. Mali na po yun, mga parents. Kasi marami kami ginagawa. Tulad nito, ma-encode ka, ma-reproduce ka, ma-stapler ka, ma-check ka pa kami. Okay, andyan po muna ang ating vlog para sa school opening. At susunod naman po, don't forget and likes the Buhay Sari-Sari, BSS TV. Good afternoon! Thank you for watching. God bless.